Dumating na nga itong nabili kong Simplus Airfryer. Very useful talaga itong Simplus Airfryer. So, ito na guys, unboxing time. O, sino ka dyan? Nilalamig itong airfryer. Charot! Dual knobs, kaya pwede mong i-adjust ang temperature. With pre-parchment paper. So, ito na guys, itatry ko na. Gagawa ko ng chicken inasal. Itsura pa lang masarap na. Hindi na kami kakain sa mang inasal. Oh ha, tipid yarn. After 30 minutes, luto na. Kain na po tayo. Bye guys!